Dalawa kamay. Sige! Sige! Oh no! Okay! Happy birthday! Palakpak naman dyan! Okay! Okay, dito ka dito. Ayan, dyan ka na. Okay, timer ulit. Pag sinabi kong open, paki-open! Halika dito. Open natin. Click mo dito. Sige. Open. Click. Okay! Happy birthday! Palakpak naman dyan! Okay! Okay, dito ka dito. Ayan, dyan ka na. Ayan! At dahil dyan, meron kang lamesa! Okay, wait mo lang si ate. Kailangan ko ng lamesa para sa iyong lechon! Okay, ito ang yung lechon timer. Ayan! Okay, sobrang laki! Ayan! Ayun! Ang laki timer, Lee! Okay, sabayan mo ko ate! 1, 2, 3! Ayan ang iyong lechon! Ayan, timer! At syempre, meron tayong pailaw! Ayan, pailaw tayo! Ting, ayan! At dahil birthday mo, ito ang sayo! Ayan ang iyong edad! Diba? Dito ka din sa gitna! Ayan! Kailangan ko po ng kasama! Paki-assist ba? Halika kayo, samahan natin si Timer Lee. Okay. Okay, meron ka rin cake. Ayan. Okay, ingatan natin. Okay, pakithawakan po. Dito ka ading ko, sa tabi niya, dyan ka lang. Ayan, dyan lang kayo. Okay, meron ka rin cake. At meron ka pang mga pagkain. Okay, ito pa ading happy birthday. Nabigyan mo rin ka, baby. Ayan, meron kang dinuguan. Meron kang higado. Ayan. Okay, dito natin ilalagay kay Marley. Diyan. At syempre, meron ka rin. Hindi lang isa, kundi meron ka rin assorted. At syempre, hindi lang isa, kundi dalawa. Mother of the hand. Okay, buhati ng lamesa. Dito. Okay ka lang. Okay. Dito sana. Timer Lee, meron niyang kasama. Ayan. Meron niyang mga kasama, ating ko. Okay, meron din yung Tomas. At syempre, hindi lang yan. Meron ka rin saran. Ayan, happy birthday, ating. Ayan. Kung ilan ang edad mo, yun din ang piraso ng chocolate. Okay, meron pa tayong isang surprise. Okay? Ayan, ito ang isang surprise. Okay,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan! Timer! Bago mo i-blow yung candle, dapat mo muna mag-wish. So, wish, wish, wish! Okay, wish. Okay, go, timer. Wish ka muna. Okay, palakpak naman dyan! Happy birthday! Ayan, at syempre, meron inihandang letter ang inyong mama. Maaari po bang basahin ni? Si Timer ang magbabasa. Happy 17th birthday, my little bossing. You are growing and maturing so handsome, my dear son. I simply can't tell you enough how proud I am for you. I wish you unlimited happiness and joy in your life, because whatever you are unhappy, it just breaks my heart. Know that I am always here if you need me. Once again, happy birthday. More birthdays to come. Study hard. Your study up. Dream come true. I hope you like my smile. Surprise again to you. Enjoy your day. Mwah. I love you so much. I miss you. I hopefully see you soon. Love, Mama. Ay, si Mama ulit! Ayan. At syempre, meron po bang may gusto mag-message para kay Timerly ngayon? Mabait naman, no? Okay, walang may gusto. So, Timerly, ano yung mensahe sa iyong mama ngayong pinahatid niya ang kanyang regalo? Ang ko akalain talaga nga customer taramida mo ni so nga thank you aging ingat ka dore kinanayin ta nga adati tampuhan kasi jay siyempre duduwa talata dito yun anta nga agtintinis mahal kita ma. Thank you. Maramida mat kinyam ti kastoy no siyak datrapahonan. Promise ko ang kalilipatan. Thank you. Ay, namimiss mo ng mama mo, no? Ayan, mother. Ayan, Ma'am Juby. Pinaiyak mo na naman yung anak mo. Ayan. Di ba, balang araw magkakasama ulit kayo, di ba? Oh, di ba, Ma'am Juby? Para sa'yo naman yung ginagawa lahat ni mama mo, Wen? Okay, ayan. Palakpak ka rin dito! Okay, Timerly. Magpapakilala na si ate, okay? Okay, in behalf of Edmenches Flower Shop and Party Needs, thank you Ma'am Juvie sa trust at pagpili po sa amin upang mapahatid po natin ang sorpresang nais mong ipahatid sa inyong anak na si Timerly. Ayan, so, all the way from Abu Dhabi. Ayan! Salamat! Ayan! Masaya ka ba, Timerly? Sobrang saya. Tears of joy, Ma'am Juvie. Oo. Ayan, meron siyang pinahanda. Ayan, ito yung balloon. Ayan, so ading hawakan mo lang dyan. Ayan, para makita ng iyong mama. Pinaghandaan talaga ito ng iyong mother. Ayan, nandiyan ang iyong lechon. Lahat yan. Ayan, so salamat, Ma'am Juvie. Ingat kayo dyan. Bye! Flying kiss kay mother.
Sige! Sige! Oh no! Hala, pati ako na wala. Akala mo ano? Ano akala mo? Wow! Pero syempre, yan ay hindi totoo. Ito ang totoong ating ko. Ayan! Happy birthday! At syempre, paki-open mo at bibilangin natin kung magkano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,